Welcome to the Mini Fincher channel. Please subscribe, like, share, and comment below, guys. Hello mga Finchers! May mga ibang nagtatanong sa akin kung nagbibigay ako ng live food sa aking mga alagang finches. At ang simple sagot ko dyan ay oo. May mga iba-ibang mga klase ng live food na pwedeng ibigay sa mga finches. At ang ilang nga dyan ay ang anay, larva ng langgam, bush fly maggots, crickets, grasshopper at saka moths. Pero yung huling tatlong options na binigay ko ay actually nababagay lang talaga sa mga soft gills ng mga ibon. Ako naman, ang live food na pinapakain ko sa mga alaga kong finches ay ang mealworms. Kaya today, after ng intro, pag-usapan natin kung ano nga ba ang mga mealworms at ano ang benepisyo nito sa ating mga ibon. Ang mga mealworms ay yung mga beetle larva na pinapakain sa mga pets gaya ng ibon, isda, rodents at saka reptiles. Sa mga iba-ibang live food na nabanggit ko kanina, yung mealworms ang pinakamadaling mahanap sa mga bilihan. Sila yung mabibili ng buhay, dried, or yung semi-dormant. Ang mga dried na mealworms ay pwedeng ibigay sa ibon ng as is o kaya pwede rin ibabad sa tubig ng ilang minuto para mas medyo lumambot ng konti. Yung mga semi-dormant naman ay yung mga naka-refrigerate at kung tutuusin ay natutulog lang naman yung mga yan at pwedeng buhayin sa pamamagitan ng pagtanggal sa kanila sa ref at ilalagay sila sa isang container na may pagkain. Maaaring mabili ang mga ito online o kaya sa mga pet shops o kaya pwede nyo rin mismo i-culture o paramihin para may stock kayo lagi sa bahay. Yun nga lang, hindi naman pang araw-araw na pagkain ng ibon ito kaya para sa akin mas convenient pa rin talaga kung bibili na lang kayo ng paunti-unti. Hindi nga lahat ng finches ay sanay kumain ng live food. May mga pares ako na susunggaban kagad yung mga mealworms pagkalagay ko para sa bowl. May mga iba naman na tila takot lumapit at aabutin pa ng mga ilang minuto bago nila subukan kumain ng live food. At meron din naman ako mga ibang finches na talagang ayaw kumain ng mealworms. Hindi nga kasi ito parte ng daily diet ng mga finches at kagaya ko, binibigay ko lang yan paminsan-minsan para may bago silang ibang matikmang pagkain. Siguro nga mga once a month lang ako nakakapagpakain ng ganyan sa kanila. May mga ibang species naman ng finches na talagang dependent sa live food para magsimula sila mag-breed at mangitlog. Pero kung ang mga alaga nyo naman ay katulad ng mga alaga ko ng mga Goldgians, zebra, shafttail, diamond firetail, starfinches, owlfinches, at saka canaries, huwag kayo mag-alala dahil hindi masyado mahilig ang mga yan sa mga buhay na pagkain. Kaya magbe-breed pa rin yan at mangingitlog kahit walang live food sa diet nila. Ang paglaki ng mga mealworms ay nakadepende sa temperature at sa pagkain nila. Kaya importante na maipakain nyo na itong mga ito bago sila maglakihan. Ang preferred kasi na size ng mealworms para sa mga finches ay yung mga nasa laking mga half inch lang para mas madali nilang makain. At kung mas lalaki naman dyan, pwede nyo rin naman putol-putulin na lang para mas madali nilang maisusubo. Nagpapalit din ng mga balat ang mga mealworms weekly kaya mapapansin nyo na minsan yung iba sa kanila ay medyo maputi ang kulay. At yan yung actually pinakamagandang ibigay sa mga finches dahil malambot pa ang kapapalit lang na balat. Kapag tumigas na kasi yan at naging kulay golden brown na, baka mas mahirapan matunawan yung mga ibon natin at gaya nga nasabi ng iba, rin-recommenda rin na huwag munang bigyan ng mealworms yung mga ibon na nagpapasubo ng mga inakay na less than 2 weeks pa lang. Kasi kahit ninunguya at ilinuluwa lang ng magulang sa inakay yung pagkain, pwede pa rin magka-problema ang mga inakay dahil hindi sila rin matutunawan ng maayos. Konting-konti lang ang binibigay ko sa mga ibon ko na mga mealworms. Sabihin natin mga nasa 5 to 10 pieces na maliliit para sa bawat pares. Paalala lang na ilagay niyo yung mealworm sa bowl na medyo mataas at saka madulas gaya ng mga ceramic bowl na ginagamit ko. Yan ay para hindi makaakyat at saka makawala yung mga mealworms bago nila makain dahil baka masayang lang pagka nakalabas ng bowl yung mga yan. Nasa sa inyo rin kung gusto nyong budburan ng konting dry egg food, powdered calcium o kaya sesical yung mga mealworms nyo para sabay na makonsume ng ibon.
Kung dried mealworms naman ang ibibigay nyo, pwede nyo itong lagyan ng ilang patak ng EVOO o kaya yung tinatawag na extra virgin olive oil para mas mukhang kaaya-aya at saka buhay para sa mga ibon. Kung gagamitin nyo para sa mga hand-fed na finches ang mealworms at ipapakain nyo, huwag nyo isusubo yung mealworm ng buong buo, buhay at saka direkta sa bibig ng mga inakay. Tagtarin nyo muna ito ng mabuti bago isubo para pagka pinakain nyo, mas madali na maisusubo at saka mas madali rin nila madadigest. May mga benepisyo naman talaga ang pagpapakain ng mealworm sa inyong mga finches. Pero huwag lang kayo magugulat kung hindi pansinin ng mga ibon yung mga ito minsan dahil hindi nga lahat ng mga finches ay mahilig dito. Yan rin ang isang dahilan kung bakit hindi ako madalas magbigay niyan at ginagawa ko lang na additional option ito para hindi magsawa sa seeds at saka gulay yung mga alaga kong ibon. Pero malaki talaga maitutulong nito sa mga finches na kasalukuyan nagmumolt o kaya naman yung mga inihahanda nyo o kinukondisyon para sa breeding. Kung napanood nyo yung mga past episodes ko, nabanggit ko doon na kinakailangan talaga ng mga finches ang protein para sa pagpapalit nila ng mga balahibo at kapag nagbe-breed na sila. Isa nga kasi itong mainam na source ng protein. Suggestion ko nga na mga 3 linggo bago nyo sila i-breed, magsimula na kayo magbigay ng mealworms sa inyong mga pares. Ang mga dried worms ay actually mas mataas ang protein kumpara sa mga buhay na mealworm. Pero napansin ko rin na mas gusto ng mga finches yung buhay at gumagalaw-galaw pa. Siguro dahil mas nasisimulate yung pag-hunt nila sa mga insekto. Maganda rin itong pagkain para sa mga inakay, pero mas maganda lang talaga na ma-introduce nyo ito sa diet nila kapag yung malapit na silang lumabas sa ugat para siguradong kayang-kaya na nilang tunawin yung mga mealworms. May mga nagsasabi rin na mas dumadami ang mga itlog ng mga finches kapag sila ay nabibigyan ng live food. Although wala pa rin naman proof talaga dyan. Tandaan nyo nga lang na kung hindi naman molting o inihahanda sa breeding ng mga ibon o kaya pinapakain sa mga inakay, ibigay lang ng mealworms as a supplemental food source at hindi yung maramihan dahil pwede magdulot ng health issues sa mga ibon natin, adult man o inakay, kapag nasobrahan sila nito. At sana'y may napulot kayo na kaalaman tungkol sa pagbibigay ng live food sa inyong mga finches, particularly yung mga mealworms. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe sa channel na to, i-subscribe, like at share na lang din. Nagpapasalamat rin ako sa lahat ng mga regular na nanonood ng ating mga episodes dito sa channel na to at kahit papano ay dumadami na rin tayo. Kung gusto nyo naman ma-update sa tuwing may bago akong upload na video dito, hit the notification bell na lang din. Kita-kita lang tayo ulit sa susunod na episode at paalam.